Hello, may kita shout out. She's my guest for this video. Ma'am, pwede introduce mong sarili? Michelle Concorda. Even when the air runs out, even when the water's gone, even when the sky goes black, I'll still be holding on. I'll still be holding on, my dear. Taga-asa, ma'am? Taga Magdum, Tagum City. Single or taken? Single or taken? Magbulag. Broken. Broken? Kung tagang kag-chance ka maka-uyab ugutron, saan nga karakter sa lalaki ang gusto nimo? Siyempre, okay. Oh my God! Wow! Taas o pasensya. Taas ang pasensya yung gusto. Dako. Dako, pagigong. Kung sa man ang meaning sa love para sa imo, habi sa imo ang experience, kaya nakaagi naman kag mga hard breakup. Love takes time. Ano sa to? Love takes time. Ano man? Hindi ko mo to love at first sight. Tapos na namin ito na oras. Sa mga viewers na to nga, ito may ma-advise nimo sa ila. Enjoy life. Siguro kung dili kang kung hindi pa maayo ang inyong relasyon, dapat inyo lang istoryahan. Na proper closure. Dili magdinaotay. So, wala. Kung sa'yo pinaka-sweet nga expression, hindi masakitan ka. Sa tuwing tayo magkasama, mundo'y tila'y tumitigil sa pag-ikot. Sa mga yakap at halik, mundo'y naglalaho. Sa iyong mga ngiti, pag-ibig ay sumasabog. Pangako ng pag-ibig walang hanggan, sa'yo